Minamamadali ni Senator Bongo ang pagpapatupad ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa program kung saan ay nakasalang na ang assessment and validation ng mga aplikanteng nais mapabilang sa BP2 program. Ayon kay BP2 Council Executive Director at National Housing Authority General Manager Marcelino Escalada Jr., sisimulan sa June 11 ang pagpapauwi sa ikalawang batch ng mga magbabalik probinsya sa Visayas at Mindanao. Kasabay nito, muling ipinaalala ng Presidente ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM na si Rene Romero ang kalagahan ng paghahanda ng mga lalawigan sa magiging destinasyon sa BP2 program. Suportado ng grupo ng mga negosyante sa Pampanga ang layunin ng programa na i-decongest o paluwagin ang Metro Manila. Pero sa pag-uwi ng benepisyaryo, dapat muna raw tiyakin na may matitirhan at mapapasukang trabaho. Pero ang sitwasyon ngayon, kahit halimbawa ng Pampanga, ay marami ang nawalan ng trabaho at mga negosyong nanganganib na magsara. Nagkaalala lang kami na uuwi yung mga taga-probinsyano na nasa Manila. Pag-uwi nila rito, wala naman silang dadagdag na kabuhayan. No? Hirap din sa trabaho, hirap din sila sa pamumuhay. Anong mangyayari? After several months, babalik din sa Manila yan. Posibleng magbunga raw ito ng problema sa peace and order, lalo na kung magugutom lang at walang hanap buhay ang mga magbabalik probinsya. Kasi problema sila ng Manila, ibibigay sa atin, wala namang solusyon. Parang inalis lang sa Manila yung problema, binigay lang sa mga probinsya. Kaya ang suggestion namin is that kung talagang i-implement yung programa ng gobyerno yon, kailangan ng gobyerno yung mga probinsya ihahanda. Matatandang nagbigay ng rekomendasyon ng PAMCHAM sa Central Luzon Regional Development Council sa mga paghahandang dapat gawin bago ang full implementation ng BP2 program. Dapat mauna raw ang investment at oportunidad sa trabaho. Dapat din daw handa ang housing, schooling at medical facilities. At kasabay nito ang pagtitiyak sa seguridad at kaligtasan ng mga negosyo. Jennifer Salenga, CLTV News.